Abi, akala, thought. Abi ko nagalahog ka. Akala ko nagbibiro ka. I thought you were joking. Bakal, binili, buy. Ano ginbakal mo? Anong binili mo? What did you buy? Basulon, sisihin, blame. Hindi ako pagbasula. Huwag mo akong sisihin. Don't blame me. Bulong, gamot, medicine. Imna ang imo bulong. Inumin mo itong gamot. Take this medicine. Barato, mura, cheap. Hatagi ako sang mas barato. Bigyan mo ako ng mas mura. Give me a cheaper one. Explicar, magpaliwanag. Explain. Hindi mo na kinahanglan mag-eksplikar. Hindi mo kailangang magpaliwanag. You don't have to explain. Guba, sinira, ruined. Ginguba mo ang adlaw ko. Sinira mo ang araw ko. You ruined my day. Hadlok, takot, afraid. Hadlok ka guro. Takot ka siguro. You must be afraid. Hulat, hintay, wait. Kaina pa ko gahulat sa ila diri. Kanina pa ako naghihintay sa kanila dito. I've been waiting for them here. Itiklod, itulak, push. Hindi ko pagtiklod. Huwag mo akong itulak. Don't push me. Kadlaw, tawa, laugh. Grabe ang kadlaw ko. Grabe yung tawa ko. I laugh so hard. Hapoy, pagod, tired. Daw ginakapoy ka na. Mukhang pagod ka na. You look tired. Kaugalingon, sarili, self,
Halungi ang kaugalingon mo. Alagaan mo ang iyong sarili. Take care of yourself. Kwarta. Pera. Money. Wala akong kwarta. Wala akong pera. I don't have any money. Lakat. Lakad. Walk. Malakat na lang ko. Maglalakad na lang ako. I'll just walk. Lawas. Katawan. Body. Gasakit ang bilog kong alawas. Masakit ang buong katawan ko. My whole body is sore. Natabo. Nangyari. Happened. Ano natabo sa imo kagabi? Anong nangyari sa iyo kagabi? What happened to you last night? Natalupangdan. Napansin. Notice. Wala ta ka natalupangdan. Hindi kita napansin. I didn't notice you. Pirmi. Lagi. Always. Permita ka ginapaminsar. Lagi kitang iniisip. I always think of you. Sala. Mali. Wrong. Sala ang sabat mo. Mali ang sagot mo. Your answer is wrong. Salig. Tiwala. Trust. Ikaw lang gid ang ginasaligan ko. Ikaw lang ang mapagkakatiwalaan ko. You're the only one I can trust. Saot. Sayaw. Dance. Kabalo ko magsaot. Marunong ako sumayaw. I know how to dance. Suga. Ilaw. Light. Patya ang suga. Patayin ang ilaw. Turn off the light. Obra. Trabaho. Work. Kinahanglan ko na mag-obra subong. Ngayon, kailangan ko nang magtrabaho. Now, I have to get to work. Uyangan. Sinayang. Wasted. Ginuyangan mo lang oras ko. Sinayang mo ang oras ko. You've wasted my time.